3, 4.
One, two, three. Oh, susunod ito. Gusto ko kutsilyo. Silyo. Bingas lang. Kailangan situnan mo siya. Ikaw po sunod ka. Tutusin mo. Gawas mo nga. Nakakot sis nila eh. Natural nga discount nyo. Okay. One, two. Ano. Ada. 1, 2, 3, 4. Somebody for you. I knew somebody.
na? Oh, Sa'yo mo alis? Gibson. Ayaw, alis na. Tagam gani ko Gibson, tagam ko. Ang ako siya alis yun pa na.